Influencers! Nagkakalat na sa social media! Bakit ba kasi ang hirap nyo? Bakit kayo pumapasok? 7 million bagong TikTok! Kamusta nyo mga cancel? Ako nga pala si Mocha Frappuccino para maganda na legit fake news sa Pilipinas. At ngayon dahil nasa kanya-kanya tayong mga bahay, mas kinakailangan natin ng balita sa ngayong panahon. So unahin na natin unang-unang balita ngayong linggo ay ang isang influencer na nagpakita ng kanyang opinion sa mga bagay-bagay. At kung alam natin ang ating kasaysayan sa internet, pag merong nagsalita ng influencer na hindi alam ang kanyang sinasabi, nagiging influencer. So simulan na natin. Tingnan natin ang kanyang sinabi. Oh my God, why don't you just stay at home? Stay at home. Don't you guys get it? Oh my God! Why don't you know? This is exactly why they need the military, because you won't stay at home. Guys, come on. It's so easy to not get no daily when you don't need to eat 3 times a day. Illegal settlers can do it. You can do it too. Do we need capitalism, not capitalistic system? No, it's not that. Our hospitals are collapsing. Nakakaawa yung mga frontliners or healthcare workers. There's not enough supplies, not enough beds. So just behave, guys. Listen. Don't you guys get it? I'm really sorry to have to take it out on social media, but like that outburst was a reflection of how I really feel about people not listening to the government. At this point in time, like honestly, people really need to lock down and contain the virus. I'm not saying and referring to the frontliners out there that need to get to work, but what I'm saying is the people that are pasaway and not following. I mean, why are you pasaway? You can earn minimum wage so easily, you know. I just sit at home with my flat screen TV, wide angle for 9K resolution. You have to listen, okay, you not go to work. Your employer has the no work, no pay policy. I don't care. It's okay. Honestly, everyone's affected right now, and the only way we can contain this is by staying home. And it's so sad because it is so sad right now. Enough frontliners out there to actually help everyone else out that are in need. I mean, our hospitals can collapse directed to people who aren't listening. So I sincerely apologize if people were affected, because honestly, I know that you're honest. You've said honestly 3 times now. Like honestly. It's okay. I know you're an honest individual. Masarap yung pagka-ignorante na yung mga ibang influencers na nakahiga lang. Sarap naman, nakataas pa yung mga paa, diba? Yeah. Dito lang ako sa bahay. Ba't ba kasi yung lumalabas sa bahay? Pwede naman kayo kumira sa bahay ba? Ayun, dinilit na niya to dahil nagkaroon siya ng backlash. Hindi ko lang ba't nagulat pa siya doon. Yung maganda pa rito no? Sinasabi niya to sa harap na kanya widescreen TV. No, meron pang reflective na mirror. Yung mga ganito, diba pang mayaman yung mga ganitong tiles. Ang alam ko lang na tiles yung puti na square. Nagkakaroon ako ng corn beef sa'yo, ate. Ito, panoorin natin. Nagugutom talaga kami pag hindi kami bumiyahe dahil wala kami pira, wala kami pambiling bigas. Mahirap eh. Ang sakit, mental. Mahirap pag mahirap. Walang pagkukunan. Ang kailangan, pagkain. Sabihin nyo nga to, dali yung kanina. Can you mother sabihin mo sa mukha ni kuya ngayon. Yung problema mo, nakahiga ka pa, nakaupo dun sa malambot mo at nakaharap dun sa TV, di ba? Na flat screen. Sabihin mo sa mukha niya, you stupid mother. Tawanan na lang natin ang kalungkutan, di ba? Ng katotohanan ng buhay. Pero yun ang simula, di ba? Yun ang simulang hakbang para mamulat ka sa katotohanan. Okay lang maging malungkot ngayon kung sa hinaharap makakatulong to para mapasaya ka. Malalaman mo na ang buhay, alam mo na ang galawan, at makatulong ka sa iba sa pagmulat sa kanila. Hindi masama sumunod sa gusto ng nakatataas, pero hindi lahat afford sumunod sa nakatataas. Sana man lang may tulong naman sa kanila na hindi kaya mag-work from home lang sa bahay.
Sunod na influencer, papalakpakan natin. I don't eat canned goods because I'm used to ordering or eating out. But I had to, oh my god, I am so sorry that you have to undergo this quarantine. Because I don't know how to cook. Oh, you don't know how to cook, then you will die. You will die if you don't know. Just because you can't doesn't mean you shouldn't. Hindi porket hindi mo kaya, hindi ka pwede matuto. Diba? Lahat naman tayo matututo rito. Hindi ka pwede matuto pag patay ka na sa gutom, diba? So, mapipilitan ka, sayaw sa gusto mo, magluto. Ang sinasabi sa post ito, eto, pagkatapos ito, i-post, ito ang kanyang mga ads. Aba nga naman, kumakain ka naman pala ng delata. Ano pinagsasabi mo? Ayan pa, oh, may ads ka pa. Ang lansa niyan. Sana niluto mo lang sa bahay. Kakain na akong corned beef. Nasa kamay ko. Ginawa yun ng Chucky. Alam na alam. Yes, ramdam. Naamoy ko ang pagka-plastic at pagka-ignorante. Naalala ko dito yung isang scene sa Parasite. Yung umuulan na kasi galing sila sa campsite. Tapos, it's such a blessing. Thank you, miracles. It's such a blessing. That tray was such a blessing. Hindi nila alam yung mga tao sa lower end ng spectrum, yung mga mahihirap, mga talagang kumakamot na lang sa buhay para makakain lamang, napakalaking bagay na nito sa kanila. Yung mga sinasabi, huwag kang lumabas dyan. Ano gagawin nila kung kung ang mga trabaho nila kailangan nilang pumasok? Saan sila kukuha ng pera? Kailangan nilang mamasada o kailangan nilang pumasok sa trabaho para mapakain pamilya nila. Hindi naman lahat ng klase ng trabaho pwede i-work from home, diba? May mga employer na hindi naman ganoon ang policy. Paano sila mapapressure? Hasten, middle class, don't you know how to work today? I don't care if you get the corned beef. You can learn to cook the corned beef. You can bring it at home and cook the corned beef while you sweat the onions and fry the garlic. English mo ako sa bayan ko, bunyata. yung pagka-ignorante lang nila, nakakasukot na hindi nila alam. So, sabihin natin sa kanila, hoy! Hindi mo ba alam? Bahingan kita dyan, leche. Don't you guys get it? Such distasteful comments. Makikita mo dito yung discrepancy o yung pagkakalayo ng mayayaman sa mahihirap. Hindi nakikita ng mayayaman na para sa kanila na parang kate lang to. Sige lang, nahirapan ako. Netflix na lang muna ako. Sa mga mahihirap, saan tayo kukuha ng pagkain? Kayo ba magkaibagan, di ba? Yung kanilang mga problema sa buhay at nakakatawa lang parang bino-voice out ng mga taong may kaya. Bakit ba itong mga taong ito pumapasok pa? Bakit ba sila lumalabas? Ano ba yan? Hindi mo napakahiya. Wala disiplina ang mga tao. Guys, listen! So, ayun, masarap na nasasampal sila ng katotohanan ng internet. Palakpakan natin ng internet. Minsan ko lang palakpakan ng internet. At maraming salamat sa inyo. Ayan, diba? Kailangan na niya mag-COVID-19. At hirap na siya. Hindi siya makapagtrabaho. Sunod from Zara, Miss Leia. Hashtag demonetize no. Hashtag corned beef. I agree with this and I have been thinking about the COVID situation is actually the universe's way of making the world a better place. Moving forward, people. Napakagandang sagot. That really was such a blessing. Ito yung ayoko yung pag masyadong optimistic ang tao. At mas sabi natin may kaya. Tingin mo ba may pake ang universe sa'yo? Bilyon-bilyon mga planeta, bilyon-bilyon mga planeta, at libo-libo mga galaxy at ganyan. Itong maliit na planetang to, at iyo ba ito yung tinitignan ng universe? Sobrang lawak nito. Guys, listen! Napakagandang metaphor, di ba? Kasi ngayon nasa mga kanya-kanya tayong mga kwarto, hindi naririnig ng lahat ang opinion mo, paano tingin mo sa mga bagay-bagay. At pag bino-voice out mo dito sa internet, nakikita na natin. Sandali! Oo nga, no? Ba't ganito ako magising? Kasi wala nagsasabi sa mukha mo na magagamit ko ng bago nating camera, di ba? Mayaman ka lang. Kaya ka lang, hayop ka! Kaya maraming salamat sa mga lagi nanonood na at sumasali sa ating membership sa description. Easy. O diba kailangan natin ng pera dito para maging ignorante na din ako. Para mapagsabihin ko yung mga tao, bakit ba kayo pumapasok? Di nyo kailangan ng pera. Okay lang magutom. Kasama yan sa buhay. Ang sakit. Ang sakit ng sukot sa katawan. So, sunod! From Princess Lagura. At least ito lang yung problema natin paglabas natin. Yung mga taong nakakakain kahit nasa bahay lang, isang linggo, walang problema. Paano yung mga walang bahay? Paano yung mga hindi nila alam? Magugulat na lang siya. Nasaan yung mga tao dito? Nasaan yung mga nililimusan ko? Yung iba may limousine. Yung iba limos lang ang kayang gawin. Pucha, flip top! Kay sakit naman isipin na sa puso mo ako'y pangalawa. Di na akong sumali. Sunod! Guys, listen! From Marv. Ano, crush? Sure na yon? Final answer? Ayaw mo talaga sa akin? Sure ka? Ayaw mo sa akin? Ha? Ayaw Try ka mo na. muna sa akin. 4 Masyado days. malapit. 4 days. Masyado na Kapag malapit, nasarapan ka, pre. pwede ka mag-extend hanggang forever. Pero kung ayaw mo talaga, ikaw pa din gusto ko Ikaw pa din Ba't kasi ayaw mo sa akin? Kasi masyado ka Takot malapit. lang ako, pero mabait ako.
Hindi ka pangit. Ito ba ng anesthesia? Wala ka lang talagang paki sa akin eh. Ano bang wala sa akin na meron sa crush mo? May paa naman ako. May kamay. May mata. Maliit nga lang. Tinatanggihan ng isang tulad ko. Isa akong blessing. Dapat matuwa ka kasi dumating ako sa buhay mo. Sa akin ka na lang kasi. Sana wala tong Robert Wade. Sayang ang cute-cute wala mo pa naman naman. tong Robert Wade eh. Bagay ka sa my day ko. Ang ganda-ganda pa naman na pangalan mo. Sakto sa apelyido ko. Pag pa sa akin. Ha! Kala mo pwede silang humindi. Sa panahon ngayon, hindi kailangan na babae ko rin apelyido mo. Ka, lilibre kita lagi fishball. 3 piraso kada araw, yun lang kasyo sa budget ko eh. Kasi pag ang isang tulad ko, binaliwala mo, baka magsisi ka. Kaya pag-isipan. Okay na, okay na. Eh, mga ginagawa ngayon, di ba? Kasi nasa bahay lang tayo magdamag. Ito na, mababaliw na talaga tayo. Okay lang, naiintindihan kita, kuya. Sana taasan mo pa mga pangarap mo kaysa sa mga crush, di ba? Crush lang yan. Sunod! From Angry Aljon. Tuka. Titignan ko may ano ka, No, corn beef. Ang sinabi niya, Tito YouTube. Ay, meron Corn beef. namatay. Corn beef. May Corn beef. siya, namatay, gagi. Di talaga ako matatapos isang video na walang gano'n eh. Ah! Sunod! Guys, listen! Sunod na balita yun na balita. Ito pinag-uusapan na natin ang mga sakit. Tumagdag ng sabi nila 7 million new accounts noong March 16 nung nagsimula ang Q-word dahil siguro syempre walang magawa ang mga tao. Magbasa na lang kayo ng mga libro. Kung wala kayo sa libro, magbasa kayo sa internet. Ang dami mga PDF na uploaded online. Di ba? Para magamit naman natin ng internet ng masinsina. Di ba? Doon kayo magbasa. Basahin nyo yung El Filibulisterismo mo. Yung Dolly Betanger O magbasa kayo ng international. Ano ba isa? The Imp. The Imp atay binabasa ko nung huli. The Last Night of the World by Ray Bradbury. Yung maganda rin yun. Meron online yan. Hanapin nyo lang. Ang nabasa ko lang na nandito yung Fahrenheit 141 ba yun? 151? 451 pala. Fahrenheit 451 about sa pagsusunog ng mga libro. Basta may isang buong plotline yun. Marami kang pwedeng gawin para pagkatapos ng ating isang buwan, hindi tayo puro ganito pagkatapos. So, doon natapos natin mga balita ngayong linggo. Sana na hindi kayo natuwa sa mga nakita nyo dahil kayo ang problema. So, sana namulat kayo sa mga katotohanan ng buhay. Di ba? Manood kayo ng Parasite kung may oras kayo. Ako kulis si Mocha Frappuccino na nag-aati ng legit fake news at malinis na balita sa Pilipinas. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Mocha Frappuccino.